Kamusta po kayo? Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia, ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ang basahin ng dalawa o tatlong beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa aklat ng Eksodo, mula sa bundok ng Sinai, bumaba si Moises na dala ang dalawang tapyas na batong kinasulatan ng mga utos. Hindi niya namamalayan na dahil sa pakikipag-usap niya sa Panginoon ay nagniningning pala ang kanyang muka. Nang makita ito ni Aaron at ng mga Israelita, natakot silang lumapit, kaya tinawag sila ni Moises. Lumapit naman si Aaron at ang mga lider sa Israel at sila'y nag-usap. Pagkaraan noon, lumapit sa kanila ang lahat ng Israelita at sinabi sa kanila ni Moises ang mga utos na ibinigay sa kanya ng Panginoon nang sila'y mag-usap sa bundok ng Sinai. Pagkasabi nito, tinakpan niya ang kanyang mukha. Tuwing papasok si Moises sa tabernakulo upang makipag-usap sa Panginoon, inaalis niya ang takip ng kanyang mukha. Paglabas, sinasabi niya sa mga tao kung ano ang iniuutos ng Panginoon at makikita na naman nila na nagniningning ang kanyang mukha. Sa gayon, tatakpan niya uli ito hanggang sa muli niyang pakikipag-usap sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Bumaba si Moises sa bundok na dala-dala ang dalawang tapyas na bato kung saan nakasulat ang sampung utos ng Diyos. Ito ay tanda na nakuha niya ang pagpapatawad ng Diyos. Napaka-intense ng kanyang experience sa Diyos na nagningning ang kanyang mukha. Kaya natakot si Aaron at ang mga leaders ng Israel na lumapit sa kanya. Pinalapit sila ni Moises sa kanya at pinaliwanag sa kanila ang mga utos at ang mga pinasabi ng Diyos. Pagkatapos ito, tinakpan uli ni Moises ang kanyang mukha ng talukbong upang hindi makatawad ang pansin sa mga tao. Tuwing pumapasok si Moises sa tolda ng tipanan, tinatanggal niya ang talukbong upang makipag-usap sa Diyos. Pero sinusuot niya ito paglabas niya dahil sa pagniningning ang kanyang mukha. Nagkakaroon din ng physical effect ang ating relasyon sa Diyos. Nababalitaan natin ito sa mga santo. May mga nagkakaroon ng ecstasy sa kanilang pagdarasal, nang ibig sabihin nawawala sila sa sarili nila, parang nawawalan ng malay sa mga nangyayari sa kanilang paligid. May nagkakaroon ng levitation, tumataas sila sa lupa. May gumagaling sa kanilang pagdarasal. Marami ay nakakaramdam ng kapayapaan sa kanilang puso at isip. Talagang magkaugnay ang ating katawan at kaluluwa. Kaya ang paglapit sa Diyos ay nagkakaroon ng effect sa ating katawan at damdamin, sa ating buong pagkatao. Ito'y nararanasan ng marami, kaya sila ay gumagawa ng kahit na mahihirap na bagay tulad ng paglalakad sa mga shrines, pagdarasal kahit na lang mahaba, pag-aayuno, pagbabayanihan sa simbahan, kahit na mahirap, kasi nararamdaman nila na gumagaan ang kanilang loob at mas lumalakas sila. Seryosohin lang natin ang ating paglapit sa Diyos.
talagang pinapanibago niya ang ating pagkatao. Hindi naman ako lumalapit sa iyo, O Diyos, upang makuha lang ang material benefits. Lumalapit ako sa iyo, O Panginoon, kasi nandyan ka at mahal mo ako. Gawin mo sa akin ang ibig mo. At ako po ay si Bishop Broderick Pabilio dito sa First Things First.